God of wisdom, mystic atheist. Let's hear from the negative side, God of Wisdom. Timer starts now. Alright, so can we trust the information in the Bible? First of all, we cannot deny na may mga information sa Bible na somehow reliable, like the existence of Pontius Pilate, Nebuchadnezzar, Cyrus the Great, land of Israel, Babylon, Caesar Augustus, King Herod, etc. But we cannot also deny na puno din ang sandamakmak na discrepancies, contradiction, kamalian, at unreliable information ng Bible. Which is mas nagiging problematic pa kapag sinabi natin na Bible is inerrant, incapable of being wrong, because it is inspired by an all-knowing God. If it's inspired by an all-knowing God, it should be the most perfect book ever written because it has the inspiration from Almighty. But try to compare it sa sulat ng tao like Lord of the Rings by Tolkien, you'll see how awful the literature of the Bible is. Sa debate na ito, I'm taking the negative side na hindi natin mapapagkatiwalaan ng mga information sa Bible, scientifically, historically, or even theologically. Let's first criticize it scientifically. We cannot trust the information in the Bible because it is scientifically inaccurate. Take for example, yung biblical account ng Noah's flood kung saan inutusan ni God si Noah na ipunin ang lahat ng hayop by pairs, male or female, is in no way scientifically acceptable. Kasi if tatanggapin natin yon, paano na-determine ni Noah ang hermaphroditism or yung mga animals like whiptail lizard na lahat ay babae? Paano siya kukuha ng kapares nito? So does it mean na hindi niya sinama ang whiptail lizard dahil wala tong kapares? At bakit sa geology kapag naghuhukay ka ng undisturbed surface, nakikita mo yung remains ng mga hayop in many layers, not in one layer? As you move up across the surface, nagiging complex ang mga organism. Kung nagkakaroon talaga ng great flood as it described in the Bible, why we don't find animals all placed in one layer? How about sa Daniel 8:10 or sa Matthew 24:29? Na sinasabi na mahuhulog ang mga bituin, or sa Joshua 10:13 na tumigil ang araw. This is not in any way scientifically acceptable, scientifically possible, because it just means na kung tumigil ang araw, meaning tumigil sa pag-ikot ang mundo. This faulty cosmology happened because early ancient Israelites believed in a flat earth. Nagkaroon lang sila ng concept ng round earth nang maimpluwensyahan sila ng mga Greek. Sa Genesis 1:21, unang nilikha ang ibon bago pa nagkaroon ng mga land animals. This is very wrong from a scientific point of view. We know na nag-exist ang first land animal as early as 300 million years ago, bago pa man nag-exist ang Archaeopteryx na pinakaunang species ng bird. Sa Genesis 1:4-16, God created the sun on the fourth day. The problem is, yung mga plants create sa third day. We know again scientifically na plants cannot survive without energy from the sun. Even yung mga so-called parasitic plants na hindi nag-undergo ng photosynthesis, they still need the energy from the sun. I can go on and on to show why the Bible is not scientifically reliable. Ika nga ng celebrity astrophysicist na si Neil deGrasse Tyson, you cannot make a description of the universe based solely in the Bible. Now, how about sa Old Testament? We cannot trust the information within the Old Testament because many of them are plagiarized from earlier stories. For example, yung kwento ng pagkain ng prutas ni Adam and Eve is upgraded version lang ng Mesopotamian story na myth of Adapa, kung saan ang character ay nawalan din ng eternal life. Pinagkaiba lang sa myth of Adapa, nawalan ng eternal life ang character dahil tinukso siya ng God na huwag kumain ng pagkain. See the similarity. Yung story ni Job, which is again upgraded version ng early Mesopotamian story na Man and His God and Ludlubel-Nemeki. Sa Sumerian story na Man and His God, at sa Babylonian story na Ludlubel-Nemeki, parehong righteous yung character like Job. And pareho din nagko-complain kay God as to why bakit pinahihintulutan ng God ang kanilang paghihirap. Yung claim ni Daniel na si Belshazzar ay anak ni Nebuchadnezzar sa Daniel 5:22, which is historically inaccurate because ang tatay ni Belshazzar ay si King Nabonidus. Meron tayong inscription yan. How about yung stories ng Noah's flood na hango lamang sa Epic of Gilgamesh? Yung word na kapar, yung Hebrew word na kapar na ginamit sa Genesis 6:14 for pitch ay same word na ginamit mismo sa Epic of Gilgamesh.
Ito ay kahit pa merong another Hebrew word for pitch suggesting na ang ipinapakita ng manunulat ng Noah's Flood nakadepende ito sa kwento ng Epic of Gilgamesh. Pero bakit nga ba nagkakaroon ng plagiarism sa early Mesopotamian stories, ang mga early stories sa Old Testament? This is not surprising anymore because we have to understand na dinala sa Babylon ang mga Hudyo for 70 years after silang matalo ng mga Babylonian during the reign of Nebuchadnezzar. We cannot also trust the information within the Old Testament because it has so many contradictions. Genesis 1, man created last. Genesis 2, man created first. Genesis 1, animals created before man. Genesis 2, animals created after man. Sa Samuel 2:24:1, nakasulat na ikinilos ni Yahweh si David upang bilangin ang Israel at Judah. Sa Chronicles 21:1 naman, si Satan ang sinasabing nagkilos kay David. Identical yung ginamit na birth doon, yung kilos sa Hebrew at sa Greek. So there's no way na you can reconcile yung contradiction. Klarong-klaro ang mga contradiction sa Old Testament na kahit ano pang mental gymnastics ang gawin ng aking kalaban, hindi niya to mariresolve. Now let's go to the New Testament. Mahalaga na accurate ang information sa New Testament sapagkat ito ang backbone ng Christianity. But like the Old Testament, this is also not free from contradictions and discrepancies. We cannot trust manuscripts in the New Testament for plenty of reasons. Number 1, ang mga Gospels ay anonymous. Ang mga earliest manuscript natin ng mga Gospel ay walang title kung sino ang nagsulat. Yung title na according to Mark, Matthew, Luke at John ay ipinagpalagay lamang ng mga early church fathers like Irenaeus. Nagsimula lang lumitaw ang mga Gospels na may title noong 2nd century AD. We cannot trust the information in the New Testament because it is written in fine Greek, especially the Gospel. Ang mga Gospel ay nakasulat sa fine Greek. Walang kakayahan ng mga original disciples ni Jesus na magsulat ng fine Greek sapagkat ang Greek education ay nakukuha lamang ng mga member ng upper class ayon na din sa pag-aaral ni William Harris at Catherine Hetzer na bihasa sa early linguistics sa sinaunang Israel. Even the Apostle Paul hired a secretary named Tertius, which again supports the notion na hindi marunong magsulat ang mga disciples ni Jesus ng fine Greek. Ang native tongue ni Jesus at ng disciples niya, if ever man nag-exist sila, ay Aramaic. Since nakasulat sa Greek ang mga Gospels, meaning to say, hindi ang 12 disciples ni Jesus ang nagsulat ng mga Gospel. May mga Aramaic words like talita kumei na walang direktang salin sa Greek kaya naman nilinaw pa ito ng manunulat ng Mark na ang ibig sabihin magbangon ka. Kaya hindi na nakakapagtaka kung wala tayong access sa kung ano ba talaga ang sinabi ng historical Jesus. Dahil nga sa nakasulat ang mga gospel sa Greek at hindi Aramaic. Sabi nga ng Catholic biblical scholar na si John Mayer sa kanyang book na Rethinking Historical Jesus, only few of the parables in the gospel can be attributed to historical Jesus. Number 3, we cannot trust the information in the New Testament because the Gospels are not an eyewitness account. Nakasulat rin ang mga Gospels sa third person. For example, sa Mateo 9:9, pagraan doon ni Jesus ay nakita niya ang isang tao na kung tawagay Mateo na nakaupo sa singilan ng buwis. Kung si Mateo talaga ang nagsulat ng Gospel of Matthew, dapat ito ay sa first person point of view. Again, supporting our notion na hindi mga disciples ni Jesus ang nagsulat ng mga gospel. Kung sino man ang nagsulat nito, hindi siya eyewitness sa pangyayari. Number 4, we cannot trust the information in the New Testament because it is full of contradiction. Sa Matthew 2:13-15, sinabi ni Matthew na tumungo raw sa Egypt si Jose at Maria. Habang sa Luke 2:20-40, sinabi na natili sila sa Bethlehem for 40 days. Alinsunod sa Mosaic Law na nakasulat sa Leviticus 12 kung saan ang mga bagong panganak ay sasailalim sa mahabang proseso ng paglilinis. Sa Gospel of Matthew, ang ama ni Jose ay si Jacob. Sa Gospel of Luke, ang ama ni Joseph ay si Heli. Sa Gospel of Matthew, ang kanyang great-grandfather ay si Eleazar. Sa Gospel of Luke, ang kanyang great-grandfather ay si Levi. Sa Gospel of Matthew, ang great-grandfather niya ay si Elius. Sa Gospel of Luke, ang great-grandfather niya ay si Melchi. That is a clear contradiction. Sa kagustuhang mapagtakpan ng kamaliang ito, gumawa si Tatian, 2nd century Christian theologian, ng kanyang sariling gospel at tinanggal niya ang genealogy ni Jesus para mapagtakpan ang contradiction. Yung pagkamatay ni Judas sa Matthew
3:10, ibinalik ni Judas ang salapi at nagbigti. Habang sa Acts 1:18 naman, mababasa na bumili ng lupain si Judas gamit ang salapi na sinuhol sa kanya at siya ay nahulog at pumutok ang bituka. Raymond Brown himself, a prominent Catholic biblical scholar, stated na the contradiction about Judas' death is irreconcilable. Next, we cannot trust the information in the New Testament because it is historically inaccurate. Yung census sa Luke ay hindi posibleng mangyari sapagkat sa Luke, ang governor ng Syria ay si Quirinius, habang sa Matthew si King Herod ang hari ng Judea. Naging governor lang ng Syria si Quirinius 9 years after Herod's death. So hindi historical ang census sa Luke. Hindi pwedeng magsabay ang birth narrative ng Matthew at birth narrative ng Luke about kay Jesus. We cannot trust the information in the New Testament because it is full of interpolations and added stories. For example, ang Gospel of Mark na siyang pinakamatanda sa lahat ng Gospel, nagtatapos lang siya sa 16:8. Walang account ng resurrection, walang account ng virgin birth. Yung verse 9 to 20, idinagdag na lang ng mga early Christians. Yung scene ni Jesus while praying in Gethsemane is hindi mo makikita sa mga early manuscript ng mga gospel. Yung scene kung saan si Jesus, pinatawad niya ang isang prostitute, hindi mo rin to makikita sa mga early manuscript. Yung 1 John 5:7-8, for there are 3 in 1, idinagdag na lang to ng mga Christians to defend the Trinity. Hindi to isinama ni Erasmus sa first and second printing niya ng Greek manuscript sapagkat wala siyang makuha na source regarding this. Saka pa lang niya isinama ito sa kanyang third edition ng Greek manuscript. Yung senaryo ng private conversation ni Pilato kay Jesus ay hindi posibleng maisulat dahil na rin sa hindi makalapit ang mga apostoles kay Jesus ayon sa kwento. It happens all the time sa ancient times na i-imagine ng mga authors ang mga senaryo kahit wala sila sa pangyayari na yon. Like si Thucydides na isang historian. Ginagawa niya yon. Binatikas ni Celsus ang early Christianity for saying na binabago ng mga early Christians ang nakasulat upang ma-defend ang faith nila, which is inacknowledge naman ni Origen, Church Father, sa kanyang book na Contra Celsum, at sinabing may mga Christians nga na ini-edit ang nakasulat sa Gospel. We cannot trust the information in the New Testament because it just upgrade as stories from the Old Testament. Sa study ni Paul Actimeyer, professor ng Biblical Interpretation, nakita niya na si Jesus ay ipresenta ng manulat ng Gospel bilang new Moses. Both Jesus and Moses have mastery sa tubig. Hinati ni Moses ang tubig, si Jesus naman naglakad sa tubig. Tinalo ni Moises ang army ng mga Amalekites na ang lahi ay Syro-Phoenician. Napalayas din naman ni Jesus ang mga demonyo sa isang babae na ang lahi ay Syro-Phoenician. Moses fed the hungry Israelites using manna. Jesus fed 5,000 people. Moses was accompanied by 3 people when he struck the stone so the water would flow to save them. Jesus was also accompanied by 3 people when entering Jairus' house to cure his sick daughter to save her. I have presented enough evidences to convince you that we cannot trust the information within the Bible. Cover to cover, from Old Testament to New Testament, I'll end my opening statement with reasoning. If the Bible is truly inspired by an all-knowing God, then the Bible shouldn't contain contradictions and discrepancies. The Bible does contain contradictions and discrepancies, and therefore the Bible is not inspired by an all-knowing God and cannot be trusted. Thank you so much, if you're done, God of Wisdom. Okay, we save a minute in that opening statement. Thank you so much.